Get to know the current political issues, the real stories behind the headlines. Get interactive. MyPOLITICS with Barrit, only here on MyTV Cebu. Once again, welcome to our weekly show, MyPOLITICS. This is your host, Barrit. Our guest this evening is our very own Regional Director of the PDEA Region 7, Director Levi Ortiz. Director Levi, now, in order to solve the drug problems in our country, one of the salient points of the law, of course, is the creation of the Dangerous Drugs Board. And likewise, we have instituted some sort of an interagency task force with the participation of a lot of mga government agencies. So, are these agencies still active in our program, RD? Yes, sir. In fact, ang chairman sa ICAD is our Director General, Wilkins Villanueva. And ang kuanggid sa atong Director General karon ang iyahaging thrust, which is his mawagid ihapog yun nga brainchild kaya nagitawag atong Barangay Drug Clearing Program, BDCP. Kay ugbuto na naon kung ang kada barangay ma-empower nato na mapulis ang ilahang nga barangay, then makontrol gyud nato or maputol gyud nato ang illegal drugs. Kay ang droga gud bisag unsa na siya kadaghan adto ginamulanding sa mga barangay. Exactly, yes. Kaya ang distribution sa droga sa barangay na yun. So kung every barangay will police itself, so maglisod og pamaligya ang mga pushers sa lugar. Okay, you have the badak, of course. You have the yes. also of the city level, ang mga local government units. Yes, okay. yes. Pero kanagod siya, Sir Art, it is a holistic approach, no? Ang AMOA, PDEA, PNP is on the law enforcement level lang aspect. Ang lain na mga players is the DOH para sa mga community-based rehabilitation program, treatment and rehabilitation, and also katong TESDA, SWD, to sustain the livelihood sa katong mga drug surrenderers, no? Na napo tay gitawag og Balay Silangan, which is a reformative center for the drug dealers or drug pushers. I see. Yes, na sila mismo nakibawasan na maligya sila para di sila mapriso, mo surrender sila, but they have to commit themselves sa Balay Silangan para ma-reform sila. At the same time tudloan sila mga livelihood project para mausab ang ilang kinabuhi. Unya they will earn a living sa legal means through the livelihood project na itudlo sa ila sa TESDA, DSWD. I see. Now, your office, RD, is not only nga nitutok ka sa shabu, but likewise also other substances and illegal drugs. We have here in the region, we have also problems of marijuana. Yes, sir. We have also problems of sometimes cocaine nga moabot diri. We have these mga ecstasy and other substances na considered illegal. So, now, with your office nga throughout the region, and then makakaya ta, RD, nga sa imuhang number of personnel or your manpower sa pahigayon sa ato ang programa? Kung PDEA lang alone, sir, maglisod gyud ta. Pero fortunately, naman tay lain ng mga law enforcement counterparts na mutabang sa gid nato. For example, PNP, the NBI, Customs, no? So mo na gitawag lagi nato na it's a holistic approach gud. Magtinabang nga ita. Okay. So that's based on our interagency. Yes, so yes. Na din na. Yes. Okay. For example, sa pagsulod sa mga illegal drugs sa atong mga ports, no? Customs is a big help to us. And sa information sharing regarding sa mga na maligya og droga sa mga barangay. Ang PNP na sila yung mga police stations, na sila yung mga municipal stations. So daghan sila mga personnel. So daghan po sila makuha information na mag-information sharing sa tuwa
na dako pong tabang sa ato ang law enforcement campaign. I see. And how about our mga tourist spots, RD, no? And our international ports. And we have also, let's say, for instance, in the south, sa Toa, na atay barko nga muduguan somewhere in Pugalo or Alcoy, no? Nga international nga mga container ships or magkuha sa mineral products in that particular town. And somewhere in Badyan or in Dalagit, ako ang hometown usually, or na sa madungog nga plantation of marijuana was uprooted, blah blah blah, and also here in the north, in Danao. So unsa ba gikan na sa ato mga tipsters or ato ang mga agent nga ato ang ipamonitor sa ato ang probinsya? Ang atong intelligence network, good Sir Art, is dako na siya. Comprehensive na siya. Maliban sa ato ang mga agents, natay mga counterparts, napud tay mga networks in every locality. So mo na sila nitabang sa tuwa sa paghatag information. Now, kung ang ilang ihatag na information, ang PDEA na other law enforcement agency, mo na mo validate. Mo na siya ang process sa intel networking. Okay. What's the support of the local government units, RD, in the entire region? So, salamat sa pagpangutana, sir. Okay. Kay let me take this opportunity to thank the city government of Cebu. Very, very supportive Very supportive. ang atong mayor. Okay. No? And also sa Mandawi. Recently, nag-usap po ni mayor, and all out support siya sa ato ang anti-drug campaign. Okay. Bisan si Congresswoman Juan Odison, very supportive po. So, nagpasalamat ko sa ila. No? Your operation, RD, is throughout the region. You have Bohol, you have Dumaguete, and you have Negros, And Siquijor. and Siquijor. Yes, sir. Okay. Yeah. Naatay mga provincial offices sa anak nga malugara. We have one in Siquijor, one in Bohol, and one in Negros Oriental. And also in Cebu. Okay. And your coordination is also kining I mean ang inyong pag-coordinate sa different areas karon kay pandemya man, but then it turned out nga grabe inyong operation every now and then in Bohol, Pananglitan, even if during this pandemic, no? Wa mo pahuway. Na-timingan lang po, Sir Art, na ang order pag-assume office is June 15 na time of pandemic. And I instructed our personnel na we will not let our guard down. Kay in any good na mga panahon, daghang mutik sa opportunity kay busy ang ato mga law enforcers. Nagtuo nga pahuway or something like that. Tinood yun kay pag after a week paglingkod nako nakakuha din tag half kilo sa karkar. Oo. Kasi magdahom na despite of the pandemic, Exactly, yes. ipasudlon nila ang kuan. Pero mo ilang gihimo kay kibaw man sila nga naka-focus ta sa lain nga problema. Okay, RD, since you assume office, pila naman ka kilo ang ato ang shabu nga nakuha? I think mga more than 13 or 14 kilos na. Then prior to that, there was also a report nga ingon to dako sa to ang volume Yes, sir. nga Yes, sir. confiscate. In my 2 months sa dire sa Cebu, sa Region 7, maabot na siguro tag mga 14 kilos. Wow. If my memory serves right, RD, ang katapusang pagsunog na to, paglabay na to sa mga confiscated illegal drugs was a year ago. Yes, Kaya, I think in one of the cement factories here in the region, in the province. Now, karon ano sa amon tayo anong schedule na to, RD, ang kuwan? Sunod na to pag ingnon ta pag-dispose sa ato ang mga dinakpan ng mga illegal drugs. Salamat, Sir Art, na imo kong ipainunduman na kay mao unta na atong buhaton karong buwana, August. Kay idungan nato sa burning sa national headquarters na simultaneous. Ang problema lang kay Cebu was badly hit sa pandemic. Maglisod gyud ta og
travel, no? Kay ang ato ang schedule sa burning is sa Negros unta. I see. Oo. Wait, nga ato man sa Negros RD. Nga Kay- dali man to usually sa Cebu. Naaman po yung mga kuan dito. Aha. Naa po yung mga drugas na confiscate. I see. Oo, na seized. So dito unta ang for this year dito ang burning sa illegal drugs. And let me take also this opportunity, sir, to explain to the public og daghan man gumuta na asa na punta ang droga Yeah. after every operation, no? After every operation kanang atong drugs adto na mapunta sa ato ang laboratory. Kay i-examine man nato na. Yeah. Oo. Then ato na siyang i-submit sa court as evidence. Now, we cannot just burn sunugon ang droga na og kano sa ata gusto. Kay it takes an order from the court. Yeah. Ang judge mo ay mo kuan mo order na sunugon kay kana nga ebidensya under court litigation man na. So dili na to basta-basta masunog ang droga. Once the court will sign the order, that's the time na sunugon na to ang drugs. Okay. Oo. Do you have also a butangan bolt in the court and separate sa PDEA? Because once you submit your confiscated items nga tulas korte, iyahan naman to Yes, sir. time Yes, sir. for safekeeping. Yes, sir. So ato ibutan ni siya vault. Kaya sa ato apo diri na apo tay vault sa PDEA. Yes, sir. Kaya who keeps the anang mga iyawi RD? Ang nagkupot sa yawi ana sir is usa sa laboratory, usa sa atong technician. Duha sa laboratory, usa sa technician. Limot lang ko sa kuang gidana sa pero ang the main thing is di na to basta-basta ma-open na. Ang katong nagkupot sa yawi di na ma-open og wala ang usa ka katong nagkupot. I see. Oo, I see. oo. So mo na siya duha ka yawi, usa sa property custodian, usa sa laboratory technician o sa laboratory personnel. I see. Oo. So, pila naman ang karon? Let's talk about the facts and figures sa ato ang drugas diri sa ato ang Region 7 RD. Pila ang cocaine, pila ang shabu, pila ang marijuana, pila ang other mga pills, just like mga ecstasy and others. Sa ato ang Sa ato ang safekeeping. safekeeping ug sa trending or ato ang usually let's say kanang na available or mugawas nga madakpan nato something like that. Well, ang ato ang mga evidence is dili na ko makuano kay daghan mo gud to. Wala po na ko matan-aw pod og kuan. Wala na ko ma-review. Pero ang kuan karon ang daghan gyud na seize nato na evidence is of course shabu. Oo. Kay ang marijuana gud sir, og pagsud nato pag-approve nato sa marijuana og wala tay madakpan na tao, kay usually magisud man tagdakop sa ilaha kay padung pagita kay layo kay ang area managan naman sila. At the same time kanang marijuana itanom nila sa lugar na dili ilaha ang yuta. Mostly Wala mga tag-iya. timberland area. Timberland areas. Owned ini mga yuta, no? So di na to ma-seize ang yuta. Ang item ang kuan pod ang marijuana dili pod nato siya wala po tayo makihaan, sumuna na right there and then, pwede na to sunugon ang marijuana. Pero og naay tao na madakpan, kana nga ebidensya, ato ginang i-file sa Why dapat is sa court. it, RD, marijuana and shabu is more popular than marijuana? Siguro sir kay nausab na ang trend nga. Sa unang panahon gud marijuana ra gito. Marijuana mo ito. In the 1970s Yes. or early 80s. Pagsulod sa shabu gained popularity na karon gyud pinaka popular drug is shabu. Drug of Formal choice. cocaine, something like Yes. that. Siguro kay ang shabu is as pung pa sa mga munggamit is murag ma-active sila, ma-energize sila. Siguro na mo ilang gamiton pero not knowing na mora pud nay makadaot sila, no? Kay mawagtan naman imong tarong na paminsar. Mo na uban madisgrasya, uban na mga matay, ma-overdose. I see. Oo. Okay. Now, let's have more discussion, RD Levi, no, on the use of shabu, particularly to our transport industry. Because one of the problems and one of the issues taken by the LTFRB is with the kining gamit sa mga drivers to keep them awake and to keep them alive.
No? So I will discuss that and have more discussion with our guest director, regional director of the PDEA Region 7, Director Levi Ortiz, after these reminders. Don't go away. Good evening, my dear televiewers. Once again, welcome to our weekly show, My Politics. This is your host, Art Barrit. The drug problem in our country is a big challenge to our government, especially the Philippine Drugs Enforcement Agency. And over the years, the emerging trend is becoming alarming. The drug problem poses not only on health problems, but other activities or other crimes such as trafficking and prostitution. On this, we invited PDEA Regional Director in Region 7 in the person of Director Levi Ortiz, our very own, our kababayan, Cebuano. So in this regard, let's welcome our guest this evening, Director Levi Ortiz. Director, good evening and welcome. Thank you very much for being our guest this evening. And it's our pleasure nga makuyo ug makauban ka namo to share with us your accomplishments, your programs as far as the office, Philippine Drugs Enforcement Agency, PDEA, Region 7 is concerned. Director, thank you. Thank you, sir. Mayang gabi sa tanan, no? And salamat sa opportunity for inviting me on your program. Okay, Director. Now, let's go to the basic, no, as far as your office is concerned. And it has something to do with the law and enforcement, prosecution, and coordination with some other government agencies. And in fact, prior to the passage of the law, no, diha naman itong PNP, Drugs Enforcement Office also of the PNP. They have also the National Bureau of Investigation as well as the Bureau of Customs. Nga kanigi usa na karon. So, Yes, sir. it's not a small kining ingnon ta office ang imong gida because imagine the three agencies before gihimog usa mao ang PDEA. So, it's not a joke as we see it. And then, you know, the drug problems in our country, particularly in our region, is, as I've said, is also very alarming. The fact nga just recently, katong na sakpan ninyo, RD, unsa na may update, no, of that confiscation of 8-point-something million or 87, 85 million drugs confiscated recently in the port area of Cebu. 81.6 million, Sir Art, to be exact. Okay. Yes. To be exact, yeah. 12 kilos tong shabu. Ang ato ang sender ato na based in Metro Manila and the recipient na taga Cebu City, ato nang gi-file og kaso. So we have already identified the consignee Yes, sir. and the shipper. Yes, sir. Okay. Yes, sir. So do you think we have it is coming from a drug laboratory, RD? Well, as per information from our intelligence sources, ang katong droga wala pa man gud tay as we speak right now, we still have wala pa tay na confirm na laboratory sa Pilipinas. Okay. No? Okay. Especially in Cebu area. And katong droga, according to our information, came from the Golden Triangle Syndicate. No? Na it is a Southeast Asian syndicate based in the Golden Triangle, Okay. Burma, Laos, Thailand. So Asia particularly. Asia, Southeast Asia. Yes. Ang katugod na ang ilahagod na modus ana nga syndicate, ang ilang brand is katong T-bags. If you notice, recently naatay mga seizures dili sa Cebu kundi sa
Metro Manila and other areas na giputos ang shabu og tea bags, vacuum sealed siya. Okay. 1 kilo per tea bag. Kana siyang packaging came from the Golden Triangle Syndicate. So with that kind of packaging, RD, maglisod ka og detect to our X-ray machine? Kung kuan lang siya, kung iagi lang siya sa katong usual tea bag, dali ra siya ma-detect. Ang purpose gud nila na ilan ang vacuum sealed to preserve the quality of the drug. I see. Yes. Pero katong ato ang recent seizure na hasta ako nibilib sa atong iro, sa atong K9 kay the drugs was placed inside a metal crate na may kayo pagka-package nila. Okay. Then aside from that, ang sulod sa metal crate na ay LED spotlight na made of metal. Okay. Then gisud ngadto ang droga per kilo giputos og rubber material. So, it's very hard to detect bisag siguro og iro, pero fortunately our canines was able to detect the drugs. So it was not also ibutan na to gibutangan og tea prior to the enclosure sa iyahang tea bag. Wala sir. Outside tea and then inside ang kadto ng illegal drugs. Ang iyang putos mo ay tibag. Pero ang sulod niya is purely shabu gid siya. I see. Vacuum sealed. Okay. So what kano sa ato na detect RD? The moment nga nisold siya sa X-ray machine or after na diha na pag double check sa ato ang K9? Tagalan tayo answer short history. Okay. Nganong na-detect nato to. If you remember, previous to that seizure, natay nakuha nga 1 kilo nga shabu from a food panda driver. Delivery. Yeah. Ato ikandakan siya interview and according to him, ang kaning mga item, kaning shabu gikan sa Metro Manila gi-ship diri sa Cebu through a courier service. Okay. And previous to that, natay mga information na yun, ana. So, ni-connect nga itong information. Okay. So, acting on that information, ato ang gipakandakan og intensified checking ang airport o seaports, including the courier companies. No? Naamong gud dako nga courier company diha sa Mandawi. So, ato po itong gi-appeal gyud og sweeping and paneling sa atong K9. Okay. And pasalamat po ta sa courier service na very cooperative po ang ilahang management. Gi-guide ta nila sa mga bagong packages na nangabot. So mao to na ang atong iro pag simot atong particular cargo, nilingkod siya. Pag lingkod niya sir, if the dog gives indication na naay illegal item sa sulod sa cargo, that's probable cause for PDEA Alarm. to open. Yeah, to open. Okay. Pero just to be sure, kay nabaguan ng guta sa packaging. Kay previously ang mga packaging lang isud lang og luggage or maleta, isud lang og karton. Karon nindot kay ang ihang packaging. Okay. No. So bisag kita mo tag mahadlok mo open kay basi og walay sulod makabayad ta. Di ba? So ang atong gihimo kay wa man sila X-ray machine, nihangi ta sa pier area kay modern man lang X-ray machine. Na dito na to X-ray. So together In with our domestic port or in our Cebu International Port? domestic seaport, Seaport, Pier yeah. 3. Okay. Kay pinakaduol man siya from Mandawi. So ato siyang gi-travel dito, inubanan sa representative sa courier company and sa PNP. Okay. Kay ang PNP ato mo ginang kuyog always atong operation. Gisugat ta sa port police, unya dito gi-assista the facilitated in the X-raying of the cargos. So mga dito na nigawas na organic material which is unlikely for an inorganic material. Mo to na atong giabrihan. Pag abri na to, mo to na nakita na to ang mga shabu. So was there already a name of the consignee and the shipper when you open atong maong kontrabando, RD? Yes sir. In fact, sa wa pa nato ipa-X-ray, ato nang gipaadtuan ang lugar sa consignee to conduct surveillance sa iyaha, to monitor him. Pero unfortunately, wa na tao sa lugar. So, na possibility na sila spotter sa Inside the port? dito sa
courier company. Sa mismo, sa bodega or whatever. Pero I'm sure na katong spotter is not an employee or personnel sa courier service. Oo. Kay moto na pero bisan pa og wala to siya madakpi at that time na identified na to siya unya existing man gid siya atong gifailan og kaso. Was it a simultaneous activity nga gihimo ninyo while on your way to the X-ray machine sa Pertris and then ang inyong hasang mga agent ni himo dayo automatic surveillance to the site consignee? Yes sir. I see. Yes sir. I see. So it's good nga nakaron napailan na og criminal case against the consignee. Yes sir. Which is sender. not a non-billable case. Non-bearable. The sender and the consignee sir are filing for appropriate case in court. Is this a new drug trends, RD, nga mga courier mo gamiton? Yes sir. Kay before good ang una gyud nila is sila mismo na sila tawag ng mga mules, drug mules na mao mo karga. It's very risky for the mules kay og madakpan diretso man gyud sila kapriso ni way piyansa, no? Then lain nila nga modus is sakyanan. Ikarga nila sa sakyanan unya ibutang nila sa spare tire or any compartment sa sakyanan, itago nila. Pero murag nakuha na po to, nabisto na po. So kani bago na po ni. Using a courier service is safe for them. Kay wa may tao involved. Yeah. No. But usually, RD, before you can ship a material or an item using a courier service, especially if it is sealed, ipadeklarar man na unya ilahasang ablihan something like that. Yes, Sila mo silyo. Yes sir. So why is it nga wa na mahitabo with this kind of transaction? Maybe because ang ilagong gi-declare is LED spotlight. O niya LED spotlight? Yes. Niya upon inspection of the items, spotlight gid siya. Pero non-functional lang. Kay pagkuha na mo guba ang knob, o niya nakabantay mi na loose gamay ang screw. So that is an indication nga murag naagi-usod ang ilang. Pero siguro kay way kalibutan na ang dili train ang taga company unya ang ilang tan-aw gyud siguro is spotlight gyud. Nindot pa bud lang packaging sir. Gwapo kay packaging. Maka ikaw mismo murag makatuod jud ka na legitimate ang item na ilang gi-ship. And then in that particular package, RD, 12 kilos ang contents is just one package? No sir. 3 boxes. 3 boxes. Per box is contain 4 kilos per box. So, and then, giunsa man ato sa ato ang K9 pag-detect. So, gipasimhot siya and then ni lingkod siya, wa siya mubiya because this already is signal nga na agyon na siya kontrabando. Ang atong K9 sir, lain-lain sila og kanang indicators kung makasimhot sila og illegal drug. Na ay K9 na mangaskas. Mangaskas, okay. Na ay K9 pod na mulingkod. No, ang katong nga K9 nilingkod siya. Nilingkod siya. So mulingkod na siya, I mean nakatimahaw na siya og droga. So that alone is a probable cause for PDEA to open the packages or the cargo. Pero atong to make sure atong gipa X-ray gid. To make it sure nga kuan siya. Okay. Now, another item nga ato ang mga drug mules and couriers aside from the courier service using yung ato ang mga courier services in the country RD usually madakpan ka babae mga babae. No? Kana sila sir na mga instances happen kung mularga abroad. Kay ang ilahagod na mod kasagaran ana nga mga sindikato katong gitawag tog WADS, West African Drug Syndicates. I-entice nila ang mga babaeng taon nga makigminyo sa ilaha. Unya mo to paglarga didto padadag malita. Unya inosente pud taon kayong atong kababayan not knowing na ang malita na isulod na illegal drugs. So usa sa sa inyong programa RD nga i-appeal or ibutangan to sa ato ang mga international ports or airports nga dili pa dawaton or sila gid mismo ang mohimo sa ilang packaging or pagbutang sa ilahang mga items in their kining luggage. Yes sir, in fact dugay na to nga programa na warning all atong mga kababayans na dili basta-basta mo dawat og mga item or bag o di mo dala og mga bags na dili ilaha.
no? Ang atong task force drug courier gipahinusgan na siyang programa. So could you tell us our listeners and our televiewers, RD, what are the factors nga mao ni usually ang may tabo sa ato ang mga drug couriers and mules nato? Ang gitarget gid ng mga West African drug syndicates katong mga dili kayo maayong kahimtang ng mga kababayan na mga babae na di promise na a good life abroad. So magsugod magina sa chat-chat. Hantod na maka-develop friendship dayon ila na din ng hanggaton og minyo. Siyempre nalipay pud to natong kababayan kay maadto na sa laing nasod. Ila na gastuhan tanan para moadto sa ilaha. Oo. Karon pag adto didto either na ipadana malita, suguon sila or pag abot na nato pagbalik na sa Pilipinas napo ipadana malita. Oo, na katong nga baggage o luggage na nato sulod na droga. Okay. So it's something to do with the situation nato sa ato maybe no sa ato ang mga kababayan no of sometimes because it's an easy money. Yes, sir. Okay? Then your educational background pasagad lang ka og dawat even if ang imong intention is good, no? And then of course poverty is one. Yes, sir. No? And then sa aran ka nga naa kay maayong trabaho, employment. So those are mga saad or words enticing our kababayan to this mga international drug syndicate. Correct, sir. So kana usad yun na sa or appeal na sa imuhang agency sa inyong office on how to approach on how to give info dissemination to our kababayan in order to eradicate or if not eliminate sa drug problems also in our country. Yes, sir. Dugay na ta na nagpagawas ana nga programa. In fact, ang atong mga airports na anay mga brochures o mga posters regarding sa mga inana nga klase nga modus. Fortunately, these times wala na kay na siya. Wala na kay nadunggan na dakpan nagdaog mga luggages. Nakatuon na pud ang ato ang mga kababayan. I see. It's good, no? It's some positive developments are there. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Now, we have to talk and we have a lot of discussion with our regional director of PDEA Region 7, Director Levi Ortiz. After these reminders, don't go away. Once again, welcome to our show, MyPOLITICS. This is your host, Art Barrit. Our guest this evening is our Regional Director of the Philippine Drugs Enforcement Agency of the region, Director Levi Ortiz. Director, when it comes to the problems of drugs, no, what are the key areas nga ato ang kinahanglan mo atong unahon in order to address this problem nga at least bisag dili ma-eliminate, ma-minimize? Well, ang ato agid na gitutukan, Sir Art, sa gikaingon ko na ganina, ang barangay. Barangay, one. Barangay. Okay. Oo. Kay ang barangay gyud ang tanan na droga mulanding muna sa barangay, no? And aside from that, ang ato ang kabataan. So mo na naatay mga preventive education program. Okay. To educate them sa ill effects sa drugs. Okay. And also ang community as a whole, no, na ato ang gibantayan labi na ang transportation aspect, no, kay delikado po na, and other areas. Okay. Naka-coordinate ba mo mga socio-civic organizations sa RD? Yes, sir. Yes, sir. In fact, kanang ato ang balay silangan program na ay naatay mga kuan na ay mga kanang tawag na tog mga stakeholders nato na tabang nato, no, on ilahang gigamit ilang corporate social responsibility to help us. I see. And the church is also very much involved. Ang simbahan na sa ilang mga programa on drug rehabilitation.
Ang sa drug rehabilitation, sir, naka-focus mostly sa Department of Health. I see. Kay sila may mas sila may na-expertise ana nga aspeto. Oo. Now, one program sa inyo sa PDEA, there's also ingnunta nga kanang mga drug surrenderies. So, ma-monitor na ninyo inyo nang na certain group nga nag-monitor sila sa ilahasan nga kining balik ngadto sa ilang lugar or prior to the acceptance sa ilahang komunidad? Yes, sir. And ang nakatutog gid ana gid ang respective LGUs sa community. Sila ang nag-monitor anang ilahang mga drug surrenderers. Okay. Pero kita mismo naputay listahan sa ilaha na kung mugawa sa ato ang information and ibalik sila og pamaligya og droga or nigamit sila balik natay mga interventions. I see. Oo. So there are a lot of programs Yes, sir. introduced by the agency. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Oo. Now, so far after that very well-known well-known incident here in the region, Director Levi, if aware ba ka, kadtong Shabu Laboratory somewhere in Mandawi, wa na to ma-replicated. Fortunately, sir, wala na gyud. Wala na. In fact, wala gid tay information karon na naay Shabu Laboratory sa Cebu and the Philippines as a whole, ang ato ang Pilipinas, wala na tay na monitor na laboratory. So far. So far wa na. So far. But this mga nabutang o nangabot diri nga mga kontrabando, illegal drugs is coming from the international syndicate. Yes, sir. Yes, sir. Daho kayog impact ang war on drugs sa atong presidente. Kaya nangahadlok yun sila. Okay. Now, Director Levi, unsa may nahitabo? There were several instances nga nanglutaw ang mga cocaine somewhere in our mga kadagatan. Let's for instance, in Samar, in some other areas nga daghan man ito by volume. Yes, sir. Nakadungog po ko ana, pero tungod kay wala dili na akong area, wala po ko ka-appeal sa investigation. So dili ko kay ka-comment sa inana wa ko kay ko information regarding ana. Okay. Now, how open is your monitoring with regards to the drug problems sa ato ang nasod RD nga sa inyong sa ato agyud nga pinakahead? Come again, sir? Ang ato ang monitoring and exchange of a lot of ato ang mga networking with sa ato ang head, sa ato ang labaw nga PDEA head. Okay. Maayo nga to ang kuan, sir. Maayo ang relationship, maayo ang information sharing between the PDEA represented by our Director General ug sa uban na mga counterparts, no? In fact, nindot very harmonious ang ilahang relationship karon. And sa ato nga regional level, kita pod diri continuous ang atong pagkandak og intelligence workshop with our counterparts para monitor nato ang katong mga na-involve sa illegal drugs. Do we have hotline, RD? Anybody could make a report or make sumbong to our office, to the agency, nga, okay, there kadudahan, something like that? Yes, sir. Naa, sir. Pero, nakadala ba tag hotline? Natay hotline? Natay. Natay hotline. Okay. Yes, sir. So, anybody is welcome? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Napod tay, kuan, sir. Napod tay kanang ato ang Facebook page na pwede sila mo message dito. Okay. Ug na sila mga information. I see. But that will be kept secret. Nga, dili Yes, ko na hatod o basta-basta lang o pahibaw if ever inyohan ang i-validate Yes, on the sir. ground. Yes, sir. We treat the information with utmost confidentiality. And also, ang ato ang Director General, na siya nindot po na programa kanang gitawag ato isumbong mo kay Wilkins na pwede nato dito mas maayo adto nato dito i-report kay para ma-aksyonan gid dayon. Kay it's a centralized information network na og ibato nila dito, ipasa dayon sa mga concerned regions or offices sa PDEA. Okay. How many PDEA agents do we have, RD? Considering the whole of Region 7 is a big region. Per, let's say, city or a province, we have also PDEA agents in Tagbilaran or in the province of Bohol. As a whole, sir, gamay ra kita mga
for PDEA Region 7, moabot na tayo siguro mga 170 to 180 agents ra, scattered all over Region 7. That's an organic member of the agency? Organic member. Ang mga ahente ra gina. Ay labot sa ato ang mga technical o ato ang mga admin personnel. So kanang 180, 170, 180, mo na sila nagtrabaho sa whole Region 7. So, but they have also some contacts, of course, in the different areas. Yes, sir. But What's good is if naatay mga actual operation, pwede man ta mo magpatabang sa ato ang mga counterparts like PNP na supportive po kayo sa PDEA. Okay. Now, going back to the support and coordination with the local government units and, of course, our local government executives, RD, they have the so-called intelligence funds. So, they also share their funds to your agency? Well, sa ilaha mo na, sir. It's the discretion. Kung naamang guti trabaho, og ato ang trabaho mismo, kita mo shoulder sa expenses sa PDEA. Og ilahang trabaho, mo join ta sa ilaha, pero sila mo shoulder sa expenses. So, it's kanya-kanya ang sa expenses. Okay. Now, ang ato ang K9 RD, so solely for purposes or solely gina sa inyong PDEA, not other any agencies or hinuwaman na po ito na to? Ato agi na, sir. Sa PDEA? Naatay kagulingon na K9 unit ang PDEA. I see. So special ko yun na sa PDEA? Yes, sir. Yes, so sir. Also with other agencies, they have also their own kining K9? Yes, sir. But the other agencies can request the services of our PDEA K9 unit kung kinahanglanon nila. Kung sa man nga klase nga mga K9 mga Aero RD? Lain-lain na sila, sir. Mostly Belgian Malinois, Jack Russell. Kanagong mga gagmay na aero, gamit po kayo na kung ang mga drugs tapos babaw kay ilalo ato ra man ibutang dito. Kamang ra man mga aero sa babaw. So di daghan ni klase. Daghan, Is only na makita nato kanang dagko na sa Yes, sir. Yes, sir. Ang dagko effective na siya on the ground. Pero og ato na sa mga ginagmay na mga nook and cleanies ato mga gagmay aero nato mo very effective. So we have also that RD? Yeah, kanang mga Jack Russell na to, sir. Wa ano nagkakitaan? Nata na, sir. Nata na. In fact, sa airport na apunta. I see. So you have also man in the airport. You have also personnel at the airport. Yes, sir. We have an airport interdiction unit. We also have a seaport interdiction unit. And sa provinces po nato, napunta yung mga K9s. I see. I see. So this is the first time Arding I thought nga ang atong iro katulad nagko ng mga K9. Natay kagmay. Epektibo po kayo. Okay, Arding, our programs to our televiewers unsay gustong imuhang mapaabot ngadto sa ato ang mga televiewers as far as ato ang programa sa PDEA is concerned, and ato ang pag-invite nila to be more active and responsive as a citizen of this country if we're going to eliminate our drug problems sa ato ang nasod. Again, sir, thank you for the opportunity for inviting me here. I will rest assured na ang PDEA Region 7 is relentless and vigorous in our efforts in the campaign against illegal drugs. But PDEA or the PNP cannot do it alone. We need the help of each and everyone, especially the community. So ug naa mo yung mga information na makatabang sa MOA, feel free to report to us. Naami kanang hotline numbers, naasad mi PDEA FB page na pwede mo mag-message dito ug naa mo yung mga information na ihatag sa MOA. And rest assured that your information will be treated with utmost confidentiality. Yes, sir. Director Levi Ortiz, our Regional Director of the PDEA Region 7, thank you very much to ang pag-guest sa mo ang programa, and I hope this will not be your last nga mo appear sa ato ang programa. At least if ever you want to have more info dissemination to the public, just feel free to contact us and be our guest also, Director Levi. Yes, So sir. our Regional Director of the PDEA Region 7,
Director Levi Ortiz. This is your host, Art Barrit. Manamilit na nagmuingon nga samtang muhingos pang ilong sa tao. Iyang mga pangandoy ug tingos bawan, way katapusan. Daghang salamat. Good evening. Bye-bye.